Karamihan sa atin ay hindi kilala ang sakit na pertussis. Ano nga ba ang sanhi ng pagkakaroon ng ganitong klaseng karamdaman? Ang pertussis o whooping cough ay isang nakakahawang sakit na nagdudulot ng matinis at ipit na paghinga matapos ang matinding pag-ubo. Matanda o bata man ay maaaring makaranas ng apnea o pagtigil o hirap sa paghinga at pagsusuka. Ito ay maaaring kumalat sa pamamagitan ng malapit na pakikipag-ugnayan sa mga taong may ganitong uri ng ubo. Sa kasalukuyan, batay sa pinakabagong datos, ang Pilipinas ay kasama sa mga bansa na may malaking bilang ng sakit na ito taon-taon. Nasa humigit kumulang 300,000 katao sa buong mundo ang nawawalan ng buhay kada taon dahil sa pertussis at may 30 to 50 milyong kaso nito taon-taon. Ang sakit na ito ay maaaring magdulot ng komplikasyon tulad ng pulmonya, kumbulsyon, pinsala sa utak at maging kamatayan lalo na sa mga sanggol at maliliit na bata. Ngunit may mga paraan upang maiwasan ang pertussis. Isa sa mga pinaka-epektibong paraan ay ang pagpapabakuna. Mahalaga ang DTaP, Diphtheria Tetanus Pertussis Vaccine para sa mga bata at ang TDAP, Tetanus Diphtheria Pertussis Booster para sa mga kabataan at matatanda upang maprotektahan laban sa whooping cough. Maaari ring kumuha ng pentavalent vaccine na nagbibigay ng proteksyon laban sa 5 sakit, kabilang ang pertussis. Bukod sa bakuna, mahalaga ring sundin ang mga sumusunod na preventive measures. Regular na paghuhugas ng mga kamay gamit ang sabon at tubig. Magtakip ng bibig at ilong kapag umuubo o bumabahing. Iwasan ang malapit na kontak sa mga taong may ubo at iba pang sintomas ng respiratory infection. At laging magsuot ng face mask at uminom ng vitamins. Dahil sa patuloy na pagtaas ng kaso ng pertussis, mahalaga ang agarang aksyon at kamalayan upang labanan ang sakit na ito. Sama-sama nating labanan ang panganib ng pertussis, maging kabahagi sa pagpapalaganap ng kaalaman upang mapanatili ang kalusugan at kaligtasan ng ating mamamayan. Ako si Kuya Kiro, ang inyong kaugnay sa magandang kalusugan.